Alright mga paps, so may dumating ako galing JNT. And ito ay from EGB Trading. Galing ng San Manuel. Ayan. No, it's not yours anak. Alright, so buksan natin mga paps. Alright. Opo, ayan, ito na mga paps. Ito yung EGB Lube. Okay. Teka lang. So, ito, buksan natin. At talagang safe na safe siya. Naka bubble wrap. Ating EGB Lube. So, bale, may nag-post kasi nito sa Flip. May gumamit din. Okay naman daw yung yung feedback niya dito sa EGB Lube. Nakikita ko na rin siya sa Facebook and sa YouTube. So ito siya, Safety Engine Lube. Anti-friction, engine protector, high quality, low cost. Must try daw to prove it. Alright. So 250 ml kapag pang sedan, pang kotse. Tapos ito siya. So restores powers and extends engine life for bigger, saving maintenance costs, whatever. Ayan, so ilalagay pala natin yung buong 250 ml ng EGB Lube. Ayun. So ayun pala siya mga papi. So ngayon gagawin natin, add natin siya sa kotse. Since bagong change oil naman sa sasakyan, no need na i-change oil pa ulit natin. So puntahan natin yung kotse mga paps. So mga paps, ilalagay na natin to sa kotse. At start ko muna para matingnan natin or magkaroon tayo ng comparison sa unang andar niya na walang EGB Lube. Tapos papatayin ko yung engine, tsaka ilalagay ito, then start ko ulit. Ayan siya, so ganito yung tunog niya. So ayan, kakastart ko lang yung sasakyan. Hindi pa natin nalalagay itong EGB Lube. Alright, so tingnan natin kung anong pagbabagong mangyayari pag naisali natin to. So patayin ko muna yung engine, tapos sasalin ko tong EGB Lube na to. Alright, so lagyan na natin mga paps. So ito raw, lahat to 250 ml yung laman ng buong isang bote. So yun yung kulay niya, medyo gold or yellowish. So lagay na natin mga paps. So yun, tingnan natin. Wala namang mawawala kung itatry natin yung product na based naman doon sa mga napapanood ko, maganda yung review. Pero still mag-stick pa rin ako doon sa ginagawa ko na every 5,000 kilometers or every 5 months ako mag-change oil, whichever comes first. Ayun. So mga paps, wala na, ubos na.
So ngayon, testingin natin, start ko ulit yung engine. Sabi kasi mas maganda raw magiging hatak ng makina, though ngayon, given naman na malakas talaga yung engine ng Ford Links na 1.6, considering na dock siya, double overhead cam, pero I don't know, try ko na lang din siguro. There's no harm on trying naman mga paps. So siguro so much for this one. Try ko na lang din siguro mamaya pag lumabas ako kung may pagbabago ba or may mararamdaman ako pagbabago sa hatak ng sasakyan. So yun lang. Yun lang sa mga paps. Maraming salamat sa panonood ng video na to, at kung natapos mo yung video na to, thank you din. And if you're not yet subscribed to my channel, please consider subscribing, and if you like this video, please give it a thumbs up. Thank you. God bless.